sa Shopee na solar panel. So guys, kung bago ka pala sa channel ko, mag-subscribe muna at hit ang notification bell para updated tayo lagi sa mga videos na i-upload natin. So ngayon guys, ito yung in-order ko na solar panel sa Shopee. So, tingnan natin kung maayos. Ito po yung binili ko sa sahod ko sa YouTube. Unti-unti binubuo ko yung yung solar namin dito para ito sa bahay para dali matipid sa kuryente. So yan guys, buksan na natin. Sa mga supporter ko dyan, yung asawa ko, maraming salamat sa inyo guys. Yan, ito na po siya. Tayo mo nga din, pantay mo sa'yo. Guys, maraming salamat. Ito na siya. So sana okay siya. Bukas nakakabit ko ito. Bukas lalagay ko sa bubong bukas. Yan, meron na siyang kabitan. So sa seller, sa nagbenta nito, maraming salamat. Maayos yung item na dumating. Maganda pagka-balot. Thank you so much. Very recommended seller. Medyo matagal lang dumating. Delete ng 2 araw yata. Pero maayos naman. So yun lang guys. Thank you. Bye-bye.